Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay ika-14 ng Hulyo taong 2021. Sa panahong ito na tinatawag nating New Normal, ay masasaksihan natin ang virtual na pagtatapos ng mga bata sa ika-6 na baitang ng paaralang Plaridel na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang pagpasok ng mga kulay. Sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Susundan ito ng panalangin sa pamumuno ni Dionisio Michael C. Bayumo mula sa Pambansang Plaridel, himno ng NCR, awit ng Maynila, DCSE at himno ng Plaridel. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa hindi mabilang ng mga biyayang ipinagkaloob ninyo sa amin. Sa mga tao na nagdulot sa amin ng kasiyasiyang pamatnubay, sa paaralang umuubog sa aming pag-uugali at katilinuhan, sa mga sambayang nagpasigla sa mga gawaing kapaki-pakinabang at sa pamahalang tagapagtanggol ng makataong karapatan. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noon, wagayway, ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangan. Ang adhika'y sulong ka, ang tanging NCR. NCR, dangal nitong bayan. NCR, dangal nitong bayan. Mga lungsod ng NCR, sa puso ko'y dangal. Ang adhika'y sulong ka, ang tanging NCR. NCR, dangal nitong bayan. NCR, dangal nitong bayan.
patnubay ng bayan ko, una ka sa mundo. Mahal namin ngayon at kailanman, sangay ng lungsod Maynila. Ikaw ang pag-asa ko, at ika mo, ikaw ang laro ng bayan, ang Pilipinas pagpagkailanman. Sangay ng lungsod Maynila, patnubay ng bayan ko, una ka sa mundo. Mahal namin ngayon at kailanman, sangay ng lungsod Maynila. Ikaw ang pag-asa ko, at ikaw mo, ikaw ang laro ng bayan, ang Pilipinas pagpagkailanman. Pakinggan natin ang mensahe ng ating butihing punong guro ng paaralang Plaridel, si Ginang Ruth R. Ramirez, Principal 4, para sa kanyang pambungad na pananalita. Maligayang araw ng pagtatapos sa mga mag-aaral ng paaralang Plaridel. Buong puso akong bumabati at nagpapasalamat sa ating mga mag-aaral, magulang at mga kaguruan dahil nakatapos ng matiwasay sa ating pag-aaral sa taong 2020-2021. Pinatunayan ng bawat isa na hindi hadlang ang pandemya upang may pagpatuloy at mapatatag pa ang kalidad ng ating edukasyon. Maraming suliranin ang dumaan sa ating buhay dulot ng pandemyang ito. Subalit, hindi tayo sumuko. Katuwang ang inyong mga magulang at inyong mga guro, naitawid natin ang inyong pag-aaral sa tulong ng internet, modules, aklat at mga gadgets ay naipagpatuloy ang kinakatakutang pagtigil sa pagkakatuto ng mga mag-aaral. Sa kasalukuyan, ang aking hamon sa mga mag-aaral na mag-uumpisa ng pag-aaral sa mataas na paaralan, patuloy ninyong tulungan ang inyong mga sarili sa pagbabasa, paglikha ng iba't ibang bagay, pag-aaral sa matematika at agham, at lalo pang buksan ang puso at isipan sa mga pangyayari sa paligid upang mapagtibay at mapatatag pa ang inyong kaalaman upang mapataas pa ang kalidad ng ating pag-aaral kahit sa panahon ng pandemya.
Muli, binabati ko kayo sa inyong pagtatapos. Pagpuri sa Diyos. Pakinggan po natin ang mensahe ng ating kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Secretary Leonor M. Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our
officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent-teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and
the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select
which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Pakinggan naman natin ang mensahe sa mga magtatapos ng panrehiyong tagapangasiwa ng NCR, Wilfredo E. Cabral. Your aspirations, your forbiddness, our united goal towards a post-pandemic future. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seem impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem improbable. But when we summon the will, they now become a reality. Your forbiddness, graduates and completers of the school year 2020-2021 brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure on you to adopt the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your forbiddness to learn carried this big day, the graduation and moving up ceremonies. With that, here goes my warm greetings and congratulations to all the graduates and completers of this school year 2020-2021. We, your Prime NCR DepEd family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational achievements. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is that it has shown light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now, we reach this far significantly and memorably, celebrating and recognizing accomplishments. Ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of the school year ceremonies, we must realize that the crux of light is all about preparing the learners to take the next big step in their lives, full of courage and hope. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The Corona coaster ride will sooner or later stop. In due course, the Corona-Mageddon will be the thing of the past. By then, you graduates and completers will be the driving force to forge a post-pandemic future. No doubt that you who have persevered the learning challenges and made this far, you are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future. The theme of this year's end of school rites, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic, resonated the collective effort of teachers, parents, school communities, local government units, partners in both private and public sectors, and other values organizations to ensure that quality basic education continued despite the challenges posed by COVID-19. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. The fulfillment of our united goal of equipping our learners with the fundamentals of what it takes for them to become globally competitive and competent citizenry of our country even in the middle of raging pandemic. That is where the silver lining lies. As we perpetually hone today's learners for tomorrow's challenges, we are on our best way to forge the bright post-pandemic future of our nation. Graduates and completers, take this step toward the future gratified with the fact that you have successfully completed a certain level in your education journey, even in these unprecedented times. Bring with you our prayers and persistently serve as a good example to others as you continue to dream big and embody the learned core values. Maka-Diyos, makatao, makakalikasan, and makabansa. My best wishes
of sustained success, happiness, safety, and good health for you, extended to your family and friends, and to your entire school community. In conclusion, I would like to say again, congratulations. Ngayon naman ay pakinggan natin ang mensahe ng Butihing Ama ng Lungsod ng Maynila, Mayor Francisco M. Dumagoso. Nais ko pong batiin ang bawat mag-aaral mula sa elementary at senior high sa inyong commencement rites today. Virtual man ang ating gagawin na year-end rites, pagbati pa rin sa bawat mag-aaral na nagpatuloy na nagsisikap para sa kanilang pangarap, para sa kanilang sarili at para sa kanilang pamilya at mahal sa buhay. Nais ko rin pong batiin at pasalamatan ang mga magulang at guardians na katuwang ng ating mga estudyante upang sila'y makatapos o mairaos ang pag-aaral. Isang pagsaludo naman sa mga guro, staff, administrators, at stakeholders. Hindi po natin may tatanggi na ang nakaraang taon hanggang ngayon sa kasalukuyan ay sinusubok pa rin tayo ng pandemyang ito. Ngunit maraming salamat po sa inyong mga inisyatibo mula sa pagpaplano at paghahanda para sa ating new normal pagdating sa pagtuturo sa ating mga mag-aaral. Tunay po na hindi madali ang madaliang paghahanda sa panibagong paraan ng pag-aaral ng mga estudyante. Lalo na sa mga guro, alam kong marami kayong adjustments. Maraming mga bagong kailangang aralin para sa new normal. Ngunit, kahit tayo ay sinusubok, mahalaga na patuloy na mapagtibay ang kalidad ng edukasyon. Sa panahon ngayon, kailangan po nating isa-puso at isa-isip ang mga katagang no student left behind. Sa ating mga estudyante, tiyak na darating ang malaking pagbabago sa inyong buhay. Dasal at hiling ko sa inyong lahat na pagbutihin pa ninyo ang inyong pag-aaral. Mahalin ang ating kapwa, lalo na ang ating mga magulang at nakatatanda sa atin. Respetuhin ang bawat isa. At higit sa lahat, laging manalig at magtiwala sa Diyos. Muli, maligayang bati sa bawat isa sa inyo, mag-aaral sa elementarya at senior high, sa inyong pagtatapos. Mabuhay kayong lahat. Pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Congratulations! Manila, God first. Ang pagpasok ng pamunuan ng sangay ng mga paaralan lungsod ng Maynila. Mga katuwang na tagapamanihala, Cynthia L. Ailes, Attorney Antonio C. Kasangkapan, Melody P. Cruz, Pedro M. Araw, at si Dr. Maria Magdalena M. Lim, Cesified. Pangkalahatang tagapamanihala ng mga paaralan, lungsod ng Maynila. Kilalanin natin ang kanilang mga naging guro simula nang sila ay tumuntong sa paaralang Plaridel. Mula sa mga guro sa kinder, sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginang Listre M. Gatan. Mga guro sa unang baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginang Maria Cristina A. Gonzales. Mga guro sa ikalawang baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginang Maria Cristina C. Zulueta. Mga guro sa ikatlong baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginang Marian T. Tubia. Mga guro sa kaapat na baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginoong Ronel C. Alzate. Ang mga guro sa ikalimang baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo,
Ginang Marjorie H. O. Santos. Mga guro sa ika-6 na baitang sa pangunguna ng kanilang tagapangulo, Ginang Jonalyn R. Arceo. At ang mga masisipag at masisigasig na mga dalubguro ng paaralang Plaridel sa pangunguna ni Ginang Elena U. de la Vega, Master Teacher 2. Ginang Salvi H. Arnaiz, Master Teacher 2. Binibining Mary Joyce N. Alfon, Master Teacher 2. Ginang Lilibian A. Mendoza, Master Teacher 2. Ginang Jessie Rina R. Mercader, Master Teacher 1. Ginang Mayet S. Vargas, Master Teacher 1. Ginang Annalyn D. Pangan, Master Teacher 1. Ginoong Carlos S. Llarina, Master Teacher 1. Ginoong Wilfredo P. Villagracia, Master Teacher 1. John Paul C. Abilong, Gabriel Julius D. Anastasio, Noah D. Banyaga, Bill Gates A. Cruz, Rick M. Guash, Mark Joshua R. Guipe, Carl Haraba, John Gerald S. Joshua, Justin B. Lapasaran, Rain Martin B. Ledesma, Rome Jacob L. Mediona, Mark Ernest Sarmiento, Mark Justin S. Satyada, Rain Justin L. Shields, Harold C. Sumalpong, Carl Yuri R. Villarreal, Ashley Nicole B. Alano, Patricia Bell M. Albesa, Precious Chanel V. Baldono, Mary Jean Bautista, Charis D. Collis, Jillian C. De la Cruz, Saisa M. Galarosa, Jillian M. Galvez, Aryan Lorraine C. Go, Princess S. Hamir, Hana Micaela S. Lacanlalay, Janice B. Lamyon, Claire Ariel J. Masangkay, Rian Andrea D. Pasqua, Erich M. Ramos, Glynis J. Reyes, Gabriela A. Rosetes, Shaina Kylie P. Sagibo, Cara D. Santos, Zaira Nicole D. Saison, April S. Tornuas,
Nathaniel Abdullah F. Adriano, Jaisal B. Asunyo, Kyle Nathan S. Bandong, Rusly S. Canales, Aaron Steven N. Dancel, Jeffrey R. De Vera, John Russell de los Reyes, Mark Gerson S. Faragas, Russell D. Flores, John Kaisermel Lopez, Stephen Josh J. Lechavez, Danger Dwayne M. Mercurio, Paul Cedric V. Morales, Carlitos M. Munoz, Carl Ezequiel A. Palomo, Simon Nicholas T. Papio, Giancarlo A. Sorina, Maynard C. Supan, Joel F. Victorio Jr., Jasmer V. Villaban, Rain Adia B. Amado, Jasmine Rain D. Antonio, Therese M. Bacalao, Princess Chanel F. Beralde, Natalie Gian C. Bicas, Chrislyn Joy Binarao, Rika May O. Corpus, Jehanna Rain D. Dalida, Madge Daniel Pauline C. De la Cruz, Monica Nikita M. De la Cruz, Janine M. Demdam, Isel Clarence H. Dupra, Cherry Lou C. Fiel, Kian Janelle L. Gabriel, Riza M. Guash, Beatriz S. Mendoza, Charlene Joyce Mendoza,
Alicia May Nadonga, Shaira Lay S. Panlilio, Mary Jane C. Ramos, Elijah May S. Rodriguez, Ray Marie G. Tan, Stephanie P. Tanyahura, Gwyneth Elise D. Villalon, Julian S. Amaro, Reggie J. Andres, Marvin O. Calicdan, Dylan Wayne H. De La Rosa, Denso Yuhi B. Estrella, Redine R. Flores, John Mark L. Gagarin, Dustin Rain E. Garcia, Rhys G. Laurente, James M. Libatog, Zaijan E. Manuel, Chris Ruiniel P. Masalunga, Cedrian O. Miranda, Akihiro Yuri S. Ochiay, Jovel P. Ravino, Macmillan Migo U. Ramos, Raverson B. Reyes, Mark F. Samson, Mark Andre Villamor, Randolph Jean R. Villena, Sofia Helena Marie M. Agorin, Jellica Ann B. Bayot, Haley J. T. Bernabe, Jana A. Betasolo, Angelica Binarao, Maria Joy A. Celiona, Glycife R. Chua, Nika Fiona D. De La Cruz, Eliza Rich A. Junicio, Andrea K. G. Dres, Jazz B. Fernandez, Amanda O. Ferreras, Iwa N. Flores, Princess Hannah C. Funa, Raisa Jean P. Giliedo, Bea Marie D. Granito, Christine L. Hanaban,
Jamaica C. Labrador, Rian Shane L. Laron, Mary Joy S. Recaros, Eriana Jasmine Luis M. Saison, Jeron Antoinette P. Biado, Georgette Erin D. Villalon, Shana Meru P. Villosilio, AJ B. Arizobal, Mac Lawrence M. Bernardo, Siron E. Calampiano, Jesseret Klein C. Camwa, Ariel M. Castro, Jose Joaquin R. Chan, Acer S. Cruz, Erin Asriel G. Domingo, Mark Raven G. Eason, Mark Angelo G. Lagati, Wayland Paul G. Lugod, Kian James R. Mentioro, Ralph Lucas G. Odever, Arkin Mariano G. Ramos, Mark David L. Ravago, Rimando G. Reyes Jr., Vince Andres C. Semilla, Francis Rain S. Sempio, Romel J. B. Serrano, Jomel F. Simplicio, Prince Derek Zumbilio, Aikin C. Tado, Ashley Rain A. Abigan, Jesares May E. Almoite, Rihanna B. Badilla, Angel Nicole L. Batas, Angel Gia Dionisio, Asea D. Eman, Frances Angeline S. Cortez, Christine Kyle A. Gonzalez, Eliza May A. Leonardo, Kaisel M. Lim,
Loisa D. Makabidang, Savannah Manzanillo, Crisa May C. Marcelo, Rihanna D. Mejia, Love Marie P. Milan, Jenica Oquias, Kathleen Joy Ortega, Sharina Ivy R. Quezon, Ana Rose T. Reyes, Rihanna Calix C. Uy, Samantha Jazz J. Yabut, Noah G. Abe, Junicio Michael C. Bayungan, Wesley L. Serino, John Latrell C. Chan, Carl Raven L. De la Cruz, Dion Russell A. De la Rosa, Calzage Louis O. Estrada, Kyle Clarence S. Fernandez, Juan Rafael D. Francia, Prince Siendel B. Jerusalem, David Isaac R. Lucas, Yuan A. Marin, Lance Alexus R. Pancho, EJ Glenn L. Pangan, Andre A. Pascual, Zeph Andre B. Pitok, Jace Lyndon A. Poyawan, Harry Edward V. Roca Corba, Jericho Soljas M. Swing, Mark Anthony Jr. C. Torres, Lovely Joy B. Agustino, Roxanne E. Bakiran, Andrea Gale P. Begiras,
Franz Denise C. Belen, Zairish D. Bernardo, Christine Nicole S. Hu, Beyonce Feliz P. De Guzman, Keisha Nicole M. De la Cruz, Rachel Venice C. Fuentes, Yasme D. Hina, Beyonce R. Lagrason, Angeline A. Lim, Michelle P. Magdaraog, Chernel S. Mandap, Francesca R. Morada, Ronilyn P. Pascua, Briseis C. Pinuela, Arlene Joy A. Quindoza, Ariana Kathleen C. Ramirez, Sofia Bella Ramirez, Queen Kairzin S. Zalonga, Andrea Joel B. Simundo, Kristen Elena A. Tanyeza, Latifa Asg F. Tesoro, Dr. Maria Magdalena M. Lim, na tagapamanihala ng mga paaralang lungsod ng Maynila. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang magsisipagtapos sa panuroang taong 2020 hanggang 2021 na kinabibilangan ng 78 mga batang lalaki at 114 na batang babae na may kabuuang bilang na 221. Sila po ay kasiyasiyang nakatugon sa kinakailangan upang makatapos sa K-12 Basic Education Curriculum ng Kagawaran ng Edukasyon sa Pilipinas. Sa bisa na kapangyarihang iginawad sa akin ng kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon bilang tagapanganihalang pangsangay ng mga paaralang pangdibisyon ng lungsod ng Maynila at sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiya ninyong natupad ang mga kinakailangan sa kurikulum na pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos ngayong panuroang taong 2020-2021. Binabati ko kayong lahat.
nagkamit ng may karangalan. Ashley Rain A. Abigan, Patricia Bell M. Almeza, Reyneja B. Amado, Roxanne E. Bakira, Maria Joy A. Saliona, Presley L. Serino, Jose Joaquin R. Chan, Beyonce Feliz P. Di Guzman, Juan Rafael D. Francis, Liza M. Galarosa, Mark Raven J. Ison, Angeline E. Lee, David Isaac R. Lucas, Chernel S. Mandak, Yuan A. Marin, Rihanna D. Mejia, Francesca R. Morada, Lance Alexus R. Pancho, Andre A. Pascual, Zep Andre B. Tito, Arlene Joy A. Mendoza, Sofia Bella Ramirez, Mark David L. Rabago, Ana Rose T. Reyes, Mark Justin S. Sachada, Andrea Joel B. Simundo, Jericho Soldiers and Swing, Jeron Antoinette P. Viado. Mga nagkamit ng may mataas na karangalan: Junicio Michael C. Bayungan, Yasmi D. Hina, sa aming punong guro, Ruth R. Ramirez, stakeholders, mga guro, mga magulang, mga mag-aaral ng paaralang Plaridel, at sa lahat ng nanonood, magandang umaga. Alam natin ang pandemyang kinakaharap ngayon ng buong mundo ay hindi katulad ng ibang mga pagsubok at problema na dati natin nasasagupa o nararanasan. Ang dating nakasanayang ginagawa sa araw-araw at ang paraan ng pakikisalamuha natin sa ating kapwa ay biglang nagbago dahil sa pandemya. Ang lahat ay napektuhan. Isinira ang non-essential na negosyo. Maraming lugar ang nilockdown at ipinagbawal ang face-to-face classes. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi huminto ang Department of Education na maghanap ng solusyon upang maipagpatuloy ang ating pag-aaral. Nagsimula tayo magklase gamit ang makabagong kagamitan tulad ng cellphone, computer, tablet, TV at radyo. Noong una, napakaraming problema ang ating naranasan, tulad ng kawalan ng gadget na magagamit, poor internet connection, pati na rin ang paggawa ng Google account. Isama din natin ang pag-open ng Google Classroom, pagpasok sa Google Meet, pagsisend ng performance output sa Google Classroom, pagsagot ng mga pagsusulit gamit ang Google Forms, at marami pang iba. Lahat ng iyan ay bago o hindi natin ginagamit dati. Ngunit dahil sa matayagang pagtuturo sa ating mga guro at suporta ng ating mga magulang, ay unti-unti natin nakasanayan. Ang lahat naman ng mga bagay na gusto natin magawa ay makakaya natin gawin, basta matayagan natin subukan at pag-aralan. Okay na magkamali. Sa pagkakamali natin,
Doon tayo natututo. Ngunit akad tama ang pagkakamaling ito. Huwag ka mang takot kung marami kang hindi kayang gawin. Kaya nga tayo nag-aaral upang mahasa ang ating kakayahan. Sa lahat ng mga katanungan ay nandyan sina ma'am at sir na handa tayong tulungan. Isama mo na din sila lola, lolo, tito, tita, nanay, ate, kuya, pati na rin si Google at si YouTube. Kaya sa aming mga guro at nagiguro simula kinder na laging handang sumagot sa aming mga tanong anumang oras at araw, hindi napapagod mag-reply sa group chat at private message hating gabi, maraming salamat po. Sa aming mga magulang na kahit na laging abala sa kanilang trabaho at hanap buhay, ay hindi nakakalimot na kamustahin at suportaan ng mga anak, sa aming mga kamag-aral at sa pamunuan ng paaralang Plaridel, salamat po. Dapat tayong magsaya at magpasalamat sa Panginoong Diyos dahil tayo ay nagtagumpay sa hamon ng new normal. Sa paglalakbay natin sa panibagong hamon, ay huwag nating hayaang maging hadlang ang pandemyang ito upang makamit natin ang ating mga pangarap. Mas patasin pa natin ang kalidad ng karunungan. Dagdagan natin ang sipag, tiyaga at tiwala sa sarili. Laging tandaan ang sinabi ni Albert Einstein na, "It's not that I'm so smart, it's just that I stay with problems longer." Maraming pagsubok at problema ang kaharapin sa pag-abot ng mga pangarap. Magtiwala ka lang sa iyong sarili at huwag kang susuko. Ngayong new normal ay isang napalakaling hamon sa isang tulad ko mag-aaral. Lahat ay bagong karanasan, simula sa pagpasok sa klase gamit ang Google Meet, pagsagot sa Google Forms ng mga pagsusulit at pagpasa ng mga performance output sa Google Classroom. Ang mga karanasang ito ay lalong humasa sa aking mga kakayahan at nahanap ko ang mga bagay na kaya ko pang gawin. Mas nakilala ko ang aking sarili at natiyak ko kung ano ang aking pangarap sa buhay. Ang maging isang mahusay na civil engineer, makatulong sa aking pamilya at sa aking kapwa. Marami pong salamat at maligayang pagtatapos sa ating lahat. Itain ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, malaki ang alaala na sa ating nagdaan. Hindi nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, lalaki ang alaala na sa ating hagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay paalam
itaas ang kanang kamay at manumpa ng katapatan. Taos-puso akong nangangako na mamahalin ko ang aking paaralang pinagtapusan, ang paaralang Plaridel. Matapat kong isasagawa ang mga dakilang mitiin nito at sisikapin kong mabuhay ng marangal upang magamit ng buong talino ang aking natutuhan sa paglilingkod sa dakilang lumikha sa aking bayan at sa aking kapwa-tao. Sa pagtatapos ng seremonyang ito, aking ipinaabot ang isang taos-pusong pagbati sa mga batang nagsipagtapos sa Baitang 6 sa panaraang taon 2020-2021. Binabati ko din ang mga magulang at iba pang mga taong umalalay sa mga batang ito upang mapagtagumpayan ang hamon ng bagong paraan ng pagkatuto. Hindi naging madali para sa inyo na harapin ang mga pagsubok dulot ng pandemya, ngunit dahil sa determinasyon na abutin ang mga pangarap at sa paggabay na din ng inyong mga magulang at mga tagapangalaga, ay mahusay ninyo ito nalagpasan. Lubos ang aming pasasalamat sa mga magulang at sa iba pa mga taong naging instrumento upang maipagpatuloy ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa kabila ng ating sitwasyon. Umaasa ang inyong mga guro at mga magulang na hindi dito natatapos ang inyong pagtatagumpay at ipagpapatuloy ang pagsisikap hanggang makamit ang minimit ng pangarap. Binabati ko din ang lahat ng mga guro sa ating paaralan na buong katatagan na hinarap ang lahat ng hamon ng modern education. Tunay na ang nag-aalab ng puso ng mga guro nagmamahal sa mga kabataan ang nangingibabaw ay sa panahon ng krisis. Muli, sa ngalan ng aming pagkakalo, at mga guro sa paaralan